Poging inom kay Maning. Diyos ko, rinabi man ang inom dato yun ko. Sa bagay ko, nagadunornong ko. Talaga nga, nagkalukwat at pensiwid lang. Wala, di ka tugaw nito. Ano makita tani? Ato di kwan nyo, orayin nyo ni Christine Pardido. 5,000 kuma kung na natin lalaki nyo. Bibiit lang na talaga, ginanala bibit na nabambano nga. Pinagpag nakinga na Australia. Ano nakaruwarte-kwarta nga talaga nga 5,000 ka. Ano nga rod gati, ba't mo lalaki nga kwan nyo? Ay, sige nga tagailagan, okay naman. Diyos ko, hala nga pre-presyo, anda talaga presyo ka 10,000. Bit lang man talaga kita man. Ako, Diyos ko na, nagadung. Tumtumalit pa atin talagang ako auto, pang pa-fresh. Micro. Ano mo na fresh. Okay. Oo mo, di ginatan ko di Australian tayo, pasalubong ko kanya yung babaklang korkor tayo. At inesi ka nga bibidyo, okay ni na, mato yung request mo ni Frozen with collagen and 2-in-1 whitening times 10. Talaga nga may ate ko. Kita man. Bago itid ka niya, baka may pinamig ka. Baka may pinamig karga na talagang pinamig ko, baka may tipong. Ay talagang kasi ka collagen di karga na talagang uuntak ko may naglakon. At hindi order mo, talagang pepesong. Sika nga tagailagan ka. Ay damdama, agi uminom magpalati kasi pag high blood din naman eh. Talagang, ano nga nato, pineapple juice. Ay kumari, agi uminom ka kasi eh. Ikaw nagluto di anak ko. Ala, agluto kayo sa kitam ni kasi ko nabambando ka ng biyahe. Ay na! Ala! Uminom ka kasi ne, tamo nga ko ne, ala? Ag high blood ka aming nga pagpapala kami, di nagutangan, hindi ka pa. Di na pa kami Australia nga nangutang, pinag-flight ko. Ngayon ang kas ko talaga nga tikwatak talaga nga. Apa nagdags ka natin? Pati siya kasi ito. Ni 5,000 o kano 5,000 ni. Hindi ko at mamatical. O jilari. Atin ka i-vlog kami ni. Bakit ako hindi nag